ata. Ito. Yun eh, sarado. Bakit saan? Sarado. Ha? Paano malay? No entry. Baka may bago siguro, ah. Malay balo. Siguro. So mga kaduskis, punta tayo ngayon ng Dagupan at papasyal tayo. Papasyal natin sila mami at si daddy. Nasa likod. Okay kayo, Miss. Okay kayo. Okay kayo, Miss. Bati Yura. Bati Yura. Papacheck up rin sila. Magaling kang kupal ka. History yan. Tapos walang break. Wadya, so, takiling mo may dalanan dyan. Ito ata. Ito. Yun eh, sarado. Bakit saan? Sarado. Ha? Paano malay? No entry. Baka may bago siguro, ah. Malay balo. Siguro. Ginaray bangko ay. Ayun no mga kaduskis. So epic fail tayo mga kaduskis. Wala si Doc. Pero ang good news, meron tayong nakita na ano, doktor para kay AirPods kay daddy. Yes, so yun, babalik na lang tayo dito bukas para kay mami, tapos para kay AirMats. Babalik tayo dito social. Tapos si AirPods ngayon ang ipapacheck up natin. Tara, let's go mga kadunski. Let's go.
One eternity later. Ayun no. Tara mga kaduskis, on the way na naman tayo. On the way tayo pabalik ng hospital. 2 beses na yan! Kasi hindi nga natuloy. So tara mga kaduskis, let's go. Ayun no, mga kaduskis, dito na tayo, pipila na tayo para kila Airmats. So yun mga kaduskis, tapos na tayo nagpalista. So mamaya pa raw dahil number 28 tayo mga kaduskis, kaya mamaya pa raw yung mga hapon kasi although iniwan namin yung number namin at tatawagan na lang kami, kaya bili muna tayo ng mga gamit nila Airpods para makapasyal na rin. Tara, let's go mga kaduski, let's go. Go po. Ayun no, sa mga kaduskis, nandito tayo, bumalik na tayo ng hospital para sa check-up ni Airmats, saka para matanggal na yung hilo. Nahihilo daw sila lagi. So puntahan muna tayo mga kaduskis. 6.5 hours later. Ayun no. So mga kaduskis, tapos na tayo ng ating pa-check up kay Airmats. So exercise lang daw ang kailangan para yung mga reflexes nila, para lumakas ulit sila. So God is good. Let's pray, push lang mga kaduski. So sa mga may magulang pa dyan na bubuhay pa ang mga magulang, ipadama nyo na ang pagmamahal nyo sa inyong mga magulang habang kaya pa, kasi life is too short. Kaya mga kaduskis, tsaga-tsaga lang sa pag-aalaga sa mga magulang, dahil nung tayo mga bata pa hindi rin tayo pinapabayaan. So dapat return natin ang favor para wala rin silang masabi, kasi yun naman ang tamang gawin. So that's it for now mga kaduski. Salamat sa panonood, at sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa aking mga upcoming videos. So mga kaduski, let's go!